Patay ang isang barangay chairman sa Pagadian City matapos pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang suspect. Nakuhanan ba ng CCTV camera ang pagpaslang sa biktima? Nag-aalerto si Tech Ocampo ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Sa kuha ng CCTV, makikitang nakatayo si Barangay Chairman Raimundo Albiar na nakasuot ng itim na t-shirt sa labas ng kanyang bahay sa Barangay Tuburan, Pagadian City noong Miyerkules. Maya-maya, makikita ang pagdating ng riding in tandem suspects. Nang mapansin nito ni Albiar, agad siyang tumakbo pabalik sa kanyang bahay pero agad siyang pinaputukan ng mga salarin. Pagkatumba ng biktima, pinagbabaril pa ito ng malapitan ng mga suspect na agad tumakas matapos ang krimen. Patuloy ang investigasyon sa insidente pero ayon sa pulisya, posibleng politika ang motibo sa krimen. Samantala, magbibigay umano ng 1 million pesos na pabuya ang provincial government ng Zamboanga del Sur para sa makakapagturo sa mga nasa likod ng krimen. Ako si Tech Ocampo para sa GMA Regional TV.